Hi kids! It's me, your teacher Ian. At nandito si teacher para tulungan kayo sa pagsasagot ng mga activities at mas maunawaan mo pa ang aralin dito sa Mathematics 4. Ito ay ikalawang linggo ng third quarter. Welcome to the class! Before we begin our class, make sure that you have your notebook, pen, and module in math. For our objective for this week, find the common factors and multiples, GCF and LCM. We'll be discussing about the following: common factors, multiples, GCF, and LCM. What do you mean by common factors? Kapag sinabi nating common factors, these are the factors that are all common in the two or more numbers. Example, let's say ang given number natin ay 6 at saka 8. Yan, mababang numbers na muna. Ano ba yung mga factors ng 6? Ang 6 pwedeng 1 times 6 tapos 2 times 3. Tama, di ba? Tapos itong 8, pwede itong 1 times 8 tsaka 2 times 4. Wala na. Ito lang, no? Ibig sabihin, itong factors ng 6 ay 1, 2, 3, at 6. Ito naman 8, ang factors na to ay 1, 2, 4, at saka 8. Hanapin lang natin dito yung magkapareho sila. Ano-ano yun? Okay. Ang pare-pareho sila ay ito. 1, yan, parehong may 1, at saka 2. Yan. Ibig sabihin, ito na yung common factors ng 6 at 8. 1 at 2. Yun yung tinatawag nating common factors. Naintindihan? Okay. So, mamaya may makikita pa kayo iba pang example para mas maunawaan ninyo. Next definition of terms, we have GCF. Kapag sinabi natin GCF, ito ay greatest common factor. Sa Tagalog, pinakamalaki o pinakamataas na common, common factor. Largest common factor. Example, if Leo wants to cover a 30 centimeters by 40 centimeter cardboard of identical square paper, can you help him find the largest possible square to cover his cardboard? Halimbawa, ito yung cardboard. Ito. Yan. Ito daw yung cardboard ni Leo. Ang size na to is 30. Ito yung 30 cm. Yung, ano ba ang tawag sa lapad? Yan, lapad pala. Yung width. Tapos, ito naman yung height. Ang height na to ay 40 cm. Now, ano daw yung pinakamalaking posible na square? Di ba? Pagka sinabi nating square, ay pare-pareho ng size ng sides. No? Na pwedeng i-cover itong 30 by 40 cm sa cardboard ni Leo. Paano natin gagawin yan? Okay. Let us have the listing method. Yan. When we say listing method, titingnan natin or ililista mo yung mga pwede i-multiply na ang sagot ay 30. Ano-ano yun? 1 times 30. Para itong parang factor 3, yun nga lang, hindi papunta sa prime factors, no? Kundi nililista lang natin yung mga numbers na pwede ipag-multiply na ang sagot ay 30. Another one, we have 2 times 15, 3 times 10, and 5 times 6. Pagkatapos, punta tayo dun sa isa pa, yung height nung cardboard, which is 40 centimeters. I-list natin yung mga pwedeng ipag-multiply na ang sagot ay 40. 1 times 40, 2 times 20, 4 times 10, at 5 times 8. From this
list itong mga pinag-multiply natin or sabihin na natin mga factors. Yan. Pili lang ang si teacher dito ng color. Pwede kong gamitin. Ayan. Tingnan mo mabuti, alin dito ang pinakamalaki na pareho sila ng factor. 1, pareho sila, pero meron pa. 2, pareho din sila, mas mataas sa 1. Another, 5, pareho, pero meron pang mas mataas. Anong number yon? Ito. Ito na ang pinakamataas na pareho ng factor. Ang tawag dito ay GCF. Greatest Common Factor. Na ang ibig sabihin, itong 10, ito yung sukat ng square na gagamitin para dun sa cardboard na mako-cover itong 30 by 40 centimeters cardboard. Yan. Ito yung factor 3. Kanina, listing by listing method. This one is factor 3. Kung saan, kukunin natin yung mga prime factors, di ba? Yung, halimbawa, dun sa 30, ano yung una? 2 times 15. Yung 2 is already, this 2, ayan, itong 2 na to is already a prime factor, kaya end na tayo dyan. Itong 15, pwede pa to sa 3 times 5. Ang 3 ay prime factor na din ng 5 or prime number. End na tayo dito. Meaning, ang mga factors ng 30 ay 2, 3, and 5. Next, punta tayo sa 40. 2 times 20. Ang 20 pwede pa. 5 times 4. At yung 4 pwede pa din. Ang sagot ay 2 times 2. Now, ilist natin to. You have 2, 2, isa pang 2, and 5. Yan. From this, hanapin natin yung common. No, parehong silang meron. Okay? We have here 2. Ayan. Meron na tayo isa. 2. Lagyan natin dito. Tapos, ano pa? 3, meron ba dito sa kabila? Wala. 5, meron ba sa kabila? Yes. Ito, 5 and 5. Ibig sabihin, we multiply 2 and 5. The answer is 10. So this factor 3, is one of the ways on how you're going to get the GCF. Kanina by listing method, this time by factor 3 method. Okay? Kaya yan, nakuha natin yung sagot. Yan. Ngayon, itong mga paraan na to, alin man ang gamitin ninyo? Kung saan kayo mas dadalian, pwede yun. Okay? Pwede nyong gamitin. Next one. Nakuha na natin itong GCF, which is 10. Okay? Another way is by using the continuous division. Paano naman yung sinasabi nating continuous division? Diba yung ating given is 40 and 30. Ano yung pwede nating gamitin na divisor na pwede dito sa 40 at 30? Ano? We have, dun muna tayo sa pinakamaliit ha. Start muna tayo sa pinakamaliit. Prime factor ha, prime number or prime factor na agad. So, 2, pwede yung 2. Alabas dito, 40 divided by 2 is 20, tapos 30 divided by 15, 30 divided by 2 is equal to 15. Ito na yung sagot. Next, dito na tayo sa 20 at saka sa 15. Ngayon, ano yung pwede natin gamitin na prime number, ha? Pinakamaliit muna. 2, pwede ba? Hindi, kasi ang 15 di naman madidivide sa 2. 3, pwede? Ang 15, yes. Ang 20, hindi. So, hindi yun. Cross. 5, pwede? Yes. Pwede ang 5. Kaya ito. 5. 20 divided by 5 is 4. And then, 15 divided by 5 is 3. Kita nyo? Tapos, itong 4 at 3, pwede na lang sa kanila ay 1. Kaya, wala na. Yun na yun. 1 na.
Diba? End na tayo doon. Kasi yun na lamang yung pinakang pwedeng gawing divisor para dito sa 4 and 3. Since 2 hindi naman pwede, 3 is hindi rin pwede naman sa 4. Kaya end na tayo dun sa 1. Meaning, ito na yung pagmumultiply nyo, itong mga nakuha natin na prime factor. Yung 2 times 5 times 1, the answer is 10. So, by using the continuous division, we get the answer 10. So, pare-parehas, diba? Gumamit tayo ng listing method, gumamit tayo ng factor tree, and the continuous division, same lang ang answer. Ang sagot ay 10. We move back to the cardboard. Medyo inihiga ko lang ha. Ito yung 40. Yan. Ito yung 40. Tapos ito yung 30 cm. Now, sabi, diba, 10. Ibig sabihin, so kung 10, yan, meron palang nakalagay. So, burahin ko na yon. Burahin ko na. Since may nakalagay na pala, yan. May pinrepair na pala ako doon. Yan. So, yan. Labas na natin. Ito na yung sinasabi natin na sagot na pwedeng i-cover yung 40 by 30 centimeters. Yan. Ito yung square na ang sukat ay 10 centimeters. Yung bawat sides na to ay 10 centimeters. So, ito na yung sagot. 10 centimeters yung sa GCF. Kapag kasi ang tanong ay largest, the possible largest, okay, common, okay, factor. Next, we have the least common multiple. Ano naman yung LCM? The smallest among the common multiples. Pinag-aralan na natin yung tinatawag na multiples, hindi ba? Ano yung pwedeng product nitong number na to na pareho sila? Yun nga lang, smallest. Possible ha? Smallest. Let us have an example para mas maintindihan nyo. Say the given are 18, 24, at 36. Ano daw yung least common multiples ng 18, 24, at 36? As you can see here, kids, pinag-multiply na yan sa 1, 2, 3, 4, 5. Para makuha nyo kasi yun, you have to start with 1. Huwag agad dun sa malayong-malayong lugar, okay? Malayong-malayong number. Yan. Now, 1 times 18, the answer is 18. 1 times 24 is 24, then 36, so on and so forth. Nang pinag-multiply sa 2, naging 36, 48, 72. May nakikita na ba kayong pareho? Yes, 36. Diba? Meron na. Kaya lang, wala pa dun sa 24. Wala pa lumalabas. Kaya hindi pa yung 36. Dapat daw, pare-pareho itong mga numbers na to. Next, we move on to 3. Sagot 54, 72, and 108. Ayan, may nakita na ulit tayo. Dito, 72 and 72, parehas na ang 24 at 36. Yun nga lang, dun sa 18 natin, wala pa. But if we go to 4, ayan, we multiply 18 by 4, ito na. Lumabas na yung 72, 96, 144. Pwede nyo pa yan i-go on. Ayan, pwede nyo pa yan pag-multiply. But what we're looking for here is the LCM, least common multiple, na ang ibig sabihin pinakamababa. Ito na yung pinakamababa na pare-pareho itong 18, 24, at 36. Meaning, 72 is the least common multiple of 18, 24, and 36. So, ganun lang kasimple ang pagkuha ng LCM. Gets nyo si teacher? So, yun lang. Pag multiply mo lang muna from 1, 2, 3, 4, so on and so forth para makuha mo. Hanggat wala sila magkakapareho, hindi pa yun yung sagot. Pero once na magpare-pareho na ito, regardless kung saan mapatapat, yan, ito kasi dun sa 2. Tapos yung 24 dun sa 3 at yung 18 dun sa 4, okay lang. Basta may pare-pareho silang multiple. Naintindihan? Let us have another example. Anyway, this one is the listing method. Kanina nag-list din tayo, di ba? Dun naman sa GCF. Ito naman yung way of how you're going to get the LCM by listing method.
Paano naman daw? Ito yung another example natin. Ang given natin, you have to get the least common multiple of 10, 9, and 15. So, ayan. Dito na ako nag-start sa 2. Since dun sa 1 nga, di ba? That's the number itself. So, dito na ako nag-start sa 2. Yan, ang sagot ay 18, 20, 30. Next sa 3, 27, 30, 45. Ayan, may nagpareho na. The 30. Pagdating sa 4, oops, wala. Hindi pa rin dun sa 9. Okay? 40, 60, wala pa tayo. 45, 50, 75, may pareho. 45 and 45. Yun nga lang, pagdating dito sa 10, wala pa din. So, diretso. 54, 60, 90 kapag pinag-multiply sa 6. Tapos, kapag pinag-multiply sa 7, 63, 70, and then, ba't hindi ko na nilagyan ng sagot ito? Tuloy natin. Yung 7 times 15 ay 105. Isusulat ko na. Yan. And then, 8 times 9, 72. 8 times 10 is 80. Wala pa rin tayo magkakapareho, di ba? Itong 60, wala pa rin naman dito sa taas ng 90. 63, so sobra. Okay, next, 8 times 15. Anong sagot? 120. Yan. Tapos, 81 sa 9 times 9. 9 times 10, 90. 9 times 15 is 135. Wala pa rin tayo. Next, 10 times 9 is 90. 10 times 10, 100. Tapos, 10 times 15 is 150. Tingnan natin mabuti. Meron na ba magkakapareho itong 9, 10, and 15? Yes, meron na. Nasaan? 90. You see that? Ayan. Dahil meron na silang pare-pareho, ibig sabihin, 90 is the common multiple of 9, 10, and 15. Ay medyo mahaba. Kailangan talagang gawin para makita natin yung common multiple nitong mga numbers. By listing method. Again ha, listing method to. Pero may iba pang way. Okay? Tingnan natin kung saan ka mas madadalian. Another way is by factor 3. Ito, ginagamit din pala sa LCM. Yung number natin na 18, yan. Hanapin natin yung prime factors na to. 2, 3, 3. Yan, para dun sa 18, 2 times 3 times 3. Next, para sa 24, 2 times 12. 2 times 6, yun para dun sa 12. And then, 2 times 3, meaning the factors are 2 times 2 times 2 times 3. Next, for 36, yan, 2 times 18, 2 times 9, and 3 times 3. So, the factors of 36 are 2 times 2 times 3 times 3. So, paano naman kinukuha dito ang LCM? Yan, ilist natin dito. Ganito lang yan, kasimple. Yung 18, diba, that is 2 times 3 times 3. Nilagay ko na dito sa taas. Tapos yung 4, okay, yung 4, to. Yung 24 ay 2 times 2 times 2 times 3. To. Eh, teacher, bakit ganon? Bakit po ito walang nakalagay? Dapat kasi yung katapat nito ay yung pareho lang. Okay? Since wala naman na ito para dito sa 18, kasi nga 3 na yung kasunod, inusod lang natin. Okay? Wag mo itatapat sa wag mo itatapat yung 3 sa 2, mamamali ka. Kailangan nakatapat lamang doon sa parehong number. Kaya inusod natin yung 3 kasi wala naman siyang iba pang 2. Okay? Punta tayo sa 36. 2 times 2, tapos walang laman kasi nga, dalawa lang naman yung 2 natin para sa 36. Intindihan? Tapos, dalawang 3. Pagkatapos niyan, kaya pinagtapat-tapat natin yan, kids, ibababa mo to. Ibaba mo si 2, yan yung pareho nila, baba mo din tong 2, ibaba mo tong 2, yung 3, at yung 3. Lahat ng maibababa mong numbers. Hindi pinagpa-plus, kids, ha? Hindi pinagpa-plus. Pinagtatapat lang natin yan. Itapos tsaka mo ibababa.
Okay? Kung ano lang yung number na to na magkakapareho. Kakapareho yan, 2, 2, tapos ito, teacher, wala namang katapat. That's okay, basta ibaba mo. Yan. Binaba na natin. Pagkatapos, lahat ng naibaba mong number, ito yung pagmumultiply mo. Yan. Na kung anong makukuha mong sagot, that is the LCM. Okay? Feeling ko, dito, mas madadalian kayo. Mas madali to. Next. Gamitin natin yung kanina. Yung 9. Yan, 3 times 3. Tapos yung 10 at saka yung 15. Di ba kanina ay natagalan tayo no, nag-multiply tayo ng madami-madami. Which is, pwede naman pala nating ganito lang kasimple. Yan. Ito na agad yung prime factors ng mga to. Kasi ito na, 5. Wala na namang iba mamumultiply sa 5, di ba? Kundi 1 and itself. Kaya end na tayo dito. Lahat ng mga nasa babang yan, itong mga nasa babang ito, these are already the prime factors of the given numbers na 9, 10, and 15. Kaya lagay na natin dun sa taas. Ayan. So, yung 9, nilagay natin dito, 3 dahil yun yung factors nito. Again, hindi natin isinulat yung 3 dito. Bakit? Kasi ito ay para sa 2. Hindi pwedeng pagtapatin ang hindi magkaparehong number. Kaya buburahin ko yan. Yan, burahin natin yan. Okay. Next, yung 2, tapos at 5. As you can see, kids, nilagay ko yung 5 dito. Kasi nga, hindi pwede dito dahil hindi naman ito 3. Okay? Kaya nilagay natin yung 5 doon. Okay, bubura mo na ulit si teacher. Kasi malito kayo. Okay. At tapos yung 15 ay 3 at 5. Pwede mo naman ilagay yung 3, itong 3 to, dito. Okay lang yon. Kasi pareho lang din naman 3. Okay? Pero dito sa akin, nilagay ko lang dito sa kanan. Pero okay lang yan. As long as yung katapat niya pareho. Okay? Ayan. Tapos, ibababa na natin. Ibaba na natin yung 2. Ayan. Binaba na natin yung 3. Tapos, 3 at 5. Para mas mabilis to talaga, kids. And then, i-multiply mo na. 2 times 3 is 6. Times 3, 18. Pag yung 18 minultiply sa 5, ang magiging sagot dyan ay 90. This is the LCM of 9, 10, and 15. For sure, mag-agree kayo sa akin na ito na ang mas madaling way. Next. Okay. Another way we have, or another method, continuous division. Ano yung pwede nating gamitin na factor or divisor para dito sa ating mga given? Okay. Pwede natin gamitin ng 2. Since ang 18 pwede i-divide sa 2, pwede i-divide ang 24 sa 2, pwede din ang 36. Ang sagot dito, 9. Dito naman, 12 kapag dinivide sa 2. This one ay 18. Ayan. Tapos, lagyan ko ulit dito ng guhit. Ayan, tuwid na tuwid ang guhit ko. For 9, 12, at 18, pwede pa natin i-divide yan sa 3. So, magiging sagot dito ay 3, 4, at dito naman ay 6. Yan. This time, dito sa natira natin, 3, 4, 6. Ano yung pwede natin gamitin na pwede natin i-divide ito? Kapag daw hindi na pwede yung isang number, ibababa na lang natin to. Yung 4 at 6, pwede natin i-divide pa sa 2. Kaya lang itong 3, hindi naman natin pwede i-divide sa 2. Kaya naman ibababa natin itong 3. Yung 4, i-divide mo sa 2. Ang sagot ay 2. At itong 6, pwedeng i-divide sa 2. Ang sagot ay 3. Ngayon, itong 3, 2, 3, ano pa yung pwede nating gamitin na pwede silang i-divide? Itong 3 at 3, the same. Pwede natin i-divide yan sa 3. Pero itong 2, hindi na. Tama? Kaya ibababa na natin yung 2. Itong 3, i-divide mo sa 3, sagot ay 1. Tapos itong 3, divide mo sa 3, ang sagot ay 1. Kapag daw, ang natitira na lang ay 1 as divisor or as factor of the given, yan, kapag 1 na lang daw, dun na
end na tayo. Okay? Doon na ang stop natin. No? Hindi na tayo pwede mag-divide pa kasi nga 1 na eh. End na tayo. No? Kaya itong mga number, itong mga factors na to, itong 2, pagayin ko lang yung color, itong 2, 3, 2, 3, at 2. Hindi ko na isasama yung 1, ha? Kasi naman, any number multiply to 1 is 1. Is the number. 1 times 9 is 9. So, hindi ko na isasama yung 1. Baka maguluhan pa kayo eh. Baka mamali pa kayo kapag minultiply nyo sa 1. But any number multiply to 1 is the number. Kaya, isulat na natin 2 times 3 times 2 times 3, at meron pa tayong 2 dito, times 2. This is the LCM. Kung anong sagot dito, LCM. Sige, pag-multiply natin. 2 times 3 is 6 times 2 times 3 is 6 times 2. 6 times 6 is 36 times 2. The answer is 72. Diba ito yung sagot natin kanina? So, pwede nyo gamitin ito. Pero, sa tingin ko, mas madali para sa inyo yung listing method. Pwede nyo gamitin yon listing method, yung factor 3. So, pwede nyo gamitin yung factor 3. Tapos, itong continuous division, kung meron sa inyo mas nandadalian dito, pwede nyo rin gamitin. Pero para sa akin, mas madali yung factor 3. Learning task 1. Find the common factors and at least 3 possible multiples of each number using any of the methods. Write your answer in your notebook. Okay. Find the common factors. Yung kanina, yung sinabi ko sa inyo, or tinuro ni teacher, ito yung given muna natin. Ano-ano yung mga common factors daw for number 1? Para na to sa lahat explain ko na. Para sa number 1, ano yung common factors ng 25 at 75? Common factors. Tapos, at least 3 possible multiples of each. Once makuha mo na, yan, para hindi ka na mahirapan ha. Once na makuha mo na yung unang LCM, unang LCM na tong 25 at 75, ang gagawin mo lang dito ay i-multiply mo sa 2, tapos i-multiply mo sa 3. Yung una mo na nakuha, tapos yung product kapag minultiply mo sa 2, at yung product kapag minultiply mo sa 3, yun ang tinatawag na 3 possible multiples. Okay? Kung kanina, di ba, nakuha natin kanina, dun sa 9, 18 at saka 36 ay 72. Yung 3 possible multiples ng 9, 18 at 36, yung 72, kapag multiply mo sa 2, that is 144, yun ay multiples din ng 9, ng 18 at saka 36. Tapos, isa pa. Kapag yung 72 minultiply mo sa 3, and that is, ano na sagot? 72 times 3 ay 216. Multiples din yan ng 9, 18, at 36. Naintindihan? So, ganun yung gagawin mo dito sa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Learning task 2, find the GCF and LCM of each number using any of the methods. Write your answer in your notebook. Ito din yung given dun sa ating learning task 1. Yun nga lang, ang hahanapin dito ay GCF, greatest common factor. Yung LCM, kanina, ginawa mo na yan dun sa learning task 1. Yun din yung sagot. Yung unang sagot mo, as the possible multiple, yun na yung LCM. Okay? So, yun na yan. Ang mahirap lang dito yung GCF or yung gagawin mo pa, GCF.
Learning Task 3. Solve the following problem using the concept of LCM and GCF. Write your answer in your notebook. Number 1. Julius has 42 cups and 64 glasses. If you will put it in the tray with same number of cups and glass, what is the biggest possible number of cups and glasses that the tray will contain? Sabihin ko na lang sa inyo kung alin dito yung dapat gamitin since the clue, may clue tayo dito, biggest possible number. Kapag sinabing biggest possible number, that is the GCF. So you have to find for the GCF here. Number 2, Miss May has 3 ribbons to be cut into same lengths. The lengths of the ribbons are 24, 40, and 48 inches. What is the greatest possible length of each pieces of ribbon to avoid leftover ribbons? So again, here we have the clue word, greatest possible length, which only means you have to find for the GCF. Number 3, Leo visits the regional office once every 2 days. Ethan visits once every 4 days, while JP visits once every 6 days. If they all meet one day in the office, after how many days will they meet together again at the same regional office? Walang nakalagay dito na greatest or least. But dito sabi, sila daw ay nag-meet one day in the office. Okay? Tapos, after how many days will they meet together again? Kanina, dun sa LCM natin, pare-pareho, diba? Kaya nga sinabi, least common. Common multiples. Ibig sabihin, pare-pareho. Ibig sabihin lang doon, ang gagamitin natin dito, or ang kukunin natin, ay yung LCM para malaman natin ilang araw bago sila mag-meet again. Kasi, sila pumupunta magkakaibang number ng araw. Si Leo, 2 days. Once every 2 days. Tapos si Ethan, once every 4 days. At si JP naman ay once every 6 days. So, LCM dito. Again, to find for the common factor in multiples as well as the GCF and LCM, you may use the listing method, factor tree, and continuous division. GCF is the product of all the prime divisors. LCM is the product of all divisors and the numbers in the final row. Kapag ginamit yung division, anong ginamit to? Kapag ginamit natin yung listing, yung continuous division, at saka yung factor tree. Itong GCF na to, product of all the prime divisor. Common, ha? Common. Hindi lang basta product of all, no? Nung given. Common. Always remember the word common. No. Learning task 4. Find the LCM of each number using the factor tree. Write your answer in your notebook. Dito naka-indicate kung ano yung gagamitin nyo. Sabi dito ay factor tree. Teka, tingnan natin. Yan, ito gagamitin ha, factor tree method. So, we have number 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Teacher, bakit po hindi whole number yung ibinibigay dito? Ay, di, get mo lang muna yung whole number niyan kapag may pinag-multiply para makita mo kung ano ba yung mga given natin. Okay? Ito lang kasi yung, ibig sabihin niyan, ito na yung nasa baba nung mga given. Lagyan ko lang ha. So, this is it. Bakit ang pangat ng sulat ko? 14, tapos ito naman ay 10. So, ito yung kukunin mo ang LCM. Okay? Learning task 5. Find the GCF of each number using continuous division. Write your answer on your notebook. So, naka-indicate dito, kids, kung ano yung gagamitin yung method. Continuous division. Ayan. Ito naman pinag-aralan natin noong nakaraan, di ba? Yung may exponent. Syempre, kunin mo muna kung ano yung ano na to. Kunin mo muna yung sagot. Okay? Itong naka-exponential form. Yan. 2, 3, 4,
5, and 6. And that's it. Thank you for watching, kids. Good luck sa inyong pagsasagot. See you in my next video. Goodbye!